mga bay, dumating na po ang ating order na, alam niyo ito mga bay, may condenser set. Dumating na sa kanina mga bay. So ngayon mga bay, at ating bubuksan mga bay. Bisi na daan mga bay. Ito mga bay. Masaya ito mga bay para sa kanta mga bay. Okay kayo. Ito lang ablihan. Ito ang kanyang in-order ko ito mga bay sa Easy Gadgets. Meron pang mas bigay. So ito na mga bay. Buksan natin. Maganda ito mga bay para sa live streaming. Ay, hirap buksan mga bay. Asa-asa bira likat. Ito mga bay ang kanyang USB para sa cellphone. Tatlo siya mga bay, oh. Papo ko kabaluan ni mga bay kung asa ni gamiton. Balik testingan. Ito mga bay. Tatlong USB. At ito. Look. The 800 sounds card. Ito mga bay, oh. Ito ang aking hinahanap mga bay. Tapos ito sura mga bay sa ano. Shout out pala kay From Bislog at kay Pascual Vlogs at sa team Walang Iwanan sa YT. Kumusta kayong lahat dyan? Ito. Oh my god. Ito na mga bay ang kanyang set. Set. Mga bay. Meron siyang mga bay. Ito. Filter. Ang ganda ng busas ko nito mga bay. Ito mga bay. Filter. Wow, ang dami At saka mga bay. Ito yung microphone. Para wire para sa microphone. Masukol na si Papa. Ito. Charger. Charger mga bay. Charging. Tapos ito. Ang ganda nito. Ang ganda ng mga bay. Ng mic mga bay. Oh. Ito mic. Ito lagyan ng mic. Ito rin. Videos. Ito mic. Ito ang kanyang lock. Ito ang kanyang stand. So mga bay, abangan nyo na lang sa sunod. I-set up ko pa ito mga bay kung paano ito gawin. Hindi pa ito alam mga bay. So ito lang natapos ang aking vlog mga bay. Thank you.